Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Live from Maharlika Kingdom of God, Lupasug Empire. This is Queen Helen Abdurrajak Elizabeth III, June 15, 2022. Good morning, Maharlika. Lahat tayong mga nakikinig, magandang umaga sa inyong lahat. Napakagandang isipin na unti-unti lumalaganap na sa buong mundo ang pananalita, ang broadcast at ang misyon ng mahal na reyna at ng mahal na hari sa buong mundo. Kahapon, napakagandang selebrasyon ang nangyari dahil na-install natin ang Maharlika Kingdom of God QE 329, ang ating Quintal Financial Cashless Currency System. Dito nakita ninyo napakagandang pagkakataon dahil naisabay sa birthday ng Raja Mamay. Napakarami ang gustong mag-attend. Pero intayin natin ang sunod na kabanata kung saan ang July 3, 2022 ay siyang talagang makakapiling namin kayo at iyan ay gagawin natin sa mas malaking venue. Ibig sabihin, sama-sama na natin talagang i-celebrate ang ating kamaksuran na sinasabi, ang ating kahanda, ang ating success sa misyon na ito. Marami ang nakakita at marami din ang nagsasalungat pa. Pero sa ngalan ng Diyos Ama, ng Allah, alam ko nahihirapan na kayo makipagtunggali, makipagsapalaran sa landas ng kadiliman. Dahil nabalutan ko na kayo ng landas ng kaliwanagan. Marami ang siyang nagsasakripisyo para lang abutin ang ating kaharian. Ang iba lumipad ng ilang oras para lang makasama tayo kahapon. Kaya nga, dito makita ninyo na si Queen talagang na-delay ng pagbangon dahil sa sobrang pagod, sa sobrang pag-iisip, sa sobrang talagang sinasabi ko nga sa inyo, sobra-sobra na po ang ating ginawa na patutuo para sa sangkatauhan. Ang hiling ko na sana lahat kayo ay talagang magbigay puri na sa may likha, sa ating Diyos Ama, sa Allah. Noong 12, nagkitaan din, nagbulagaan din ang mga taga-tawi-tawi Sulu na talagang akala nila ay hindi rin kami nandoon sa venue. Nagkakabulagaan ang mga taong gumaganap sa katotohanan at sa doon sa gusto nilang mangyari para sa kanilang programa sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ang kapayapaan ay para sa lahat. Marami ang naligaw nang dahil sa programang kapayapaan, pero sa likod ay business ng baril at bala. Dahil kung walang giyera, walang income itong mga businessmen at walang income ang Amerika kapag walang giyera. Diyan, nasubaybayan ninyo ang ating broadcast na talagang na-default ang Amerika dahil hindi sila sumunod, alinsunod doon sa batas, sa agrimento
na ginawa ng mga lolo noong 1878 at noong 1915. Nag-umpisa sa Deed of 1878 na yon ang kasulatan ng Sultan Sulu Jamalul Alam sa kay Baron Overbeck at sa kay Gustavus dito sa mga Talyano, dito sa mga ginagawa nating patutuo na merong kasulatan. Makita ninyo, talagang hindi na nila kayang takpan o baluktutin ang mga istorya ng kaharian. Nailantad natin mismo ang Carpenter Agreement ng Sultan Sulu at ng Amerika sa pamamagitan ni John Carpenter. 100 years yan. 100 years yung Deed of 1878. So, makita mo na talagang merong mga nangyari na talagang minanipula nila ang kaharian dahil ayaw nila tulungan, ayaw nilang lumantad ang sultanato ng Sulu dahil sila ang gustong maghari sa lupang pangako. Subalit si Queen ay talagang itinaguyod ng mahal na ama ng Allah para ilantad ang katiwalayan. Ilantad ang naging resulta ng kanilang continuous war, chaos, para takpan itong mga katotohanan na naaayon doon sa sultanato ng Sulu, sultanato ng Lanao, sultanato ng Maguindanao, at ng Soksargen at ng Sulu and North Borneo. 10 na yung mga iba't ibang sultanato. Makita ninyo na talagang iisa ang hangarin, iisa ang ating kinalalagyan. Mahirap maintindihan, subalit meron ibang bagay na siyang magbibigay ng liwanag dito sa naging sigalot mula pa 1900 nang dahil sa World War I, World War II, at itong naging resulta ng silent World War dahil sa biochemical weapon, itong COVID-19 at ang global restrictions. Na-stop na natin ito. Na-lift na natin ang lockdown. Na-recommenda na natin na burahin ang COVID-19 programa ng kabal ng Illuminati nitong mga Al-Qaeda, ISIS at itong terrorist na ginawa din nila. Kaya nga, napakagandang isipin dahil meron tayong mga sistema na ginawa. Meron tayong mga programa na ginawa. Kaya nga, isa-isahin natin na mapunta tayo sa landas ng katiwasayan, katahimikan, kaunlaran, at ang tunay na kapayapaan na nilaban ng angkan ng Maharlika. We've been fighting for freedom since 1900, pababa tayo, even in 1200. Ang Sultan of Sulu had been existing since times immemorial. Pero yung pinaka-siglo, pinaka-panahon na talagang masabi natin ay noong 1200. Kaya nga yung mga claimants nitong mga sabi na sila, no? 1500 pa sila. Tayo 101. In the year 101, kung saan iyan ang predecessor of law na talagang binunjag ko, ipinakita ko sa buong mundo. Sa literal na pananalita, si Queen ay gabay ng divino mga inkantado nitong Incan spirit at ito mismong physical, natural na mga beings kung saan kaya nilang tumawid sa dimensyon
ng espiritual at bumalik dito sa physical. Yan ang kapangyarihan, yan ang regalo ng Diyos Ama sa akin para hindi lang ako basta-basta nagsasalita ng walang saysay, ng walang katuturan, ng walang validity, ng walang veracity. This is a moment wherein each and every one is talking na lahat tayo ay sasama na sa landas ng prosperidad. Dahil ito ang siglo ng peace and prosperity. Ito ang panahon na kung saan kailangan ko bigyan ng solusyon ang ating programa. Kaya nga, dito nakita ninyo ang tinatawag na pagmamahal sa kapwa ng ating inang bayan. Kapatiran, yan ang nilalaban noon pa sa panahon ni Bonifacio, ni Aguinaldo, ni Apolinario at ng Lolo Rizal. The Freedom Constitution. Kaya nga ngayon, binabalik ko lahat. May konstitusyon, kaya nga itong mga constitutionalist, kayang baluktutin ng batas. Kayang gumawa ng batas itong mga nasa Senado, itong ating legislative. They can manipulate, they can adulterate the law just for own self-interest, for their own self-justification at the expense of the poor majority. Kaya nga dito, iniisa-isa ko sa inyo, lahat ng may gawa, lahat ng itong ginawa ay isang basihan kung sino at paano mamumuno ang bagong hari at reyna, hindi lamang sa Lupasug Empire, kundi sa buong mundo. Pinatunayan na natin, walang magawa ang globalist, walang magawa ang United Nations, walang magawa ang World Bank, ang ICJ, ang OIC, ang IMF, lahat ng prime banks, kung hindi sila makipag-ayos sa sovereign bank ng Royal Imperial Lupasug Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo. This is a process of making it right. We are rectifying the mistake of the past. Hindi pwedeng puro na lang pagtakip sa kasinungalingan, sa kamalian na ginawa ng ating mga liderato, lalong-lalo na itong mga pamumuno ng presidente, naging prime minister ng sambayanang Maharlika. Ibig sabihin, hindi lamang sa Pilipinas, kundi mismo ang Malaysia, ang Indonesia, Singapore, Brunei, at ang Inglaterra. Napakaganda nga isipin na merong Helen na nagbibigay sa inyo ng karunungan, ng inspirasyon, ng lehitimong pag-iisip para matuntun ninyo ang katotohanan. Diba? Kung hindi si Queen ipinanganak ng punong-puno ng tinatawag nating katotohanan, walang saysay ang misyon na ito kapag inilayo ninyo sa pamumuno ni Queen Helen at ni Raja Mamay. Kasi naitayo natin ang sovereign court, naitayo natin ang tinatawag na pamamaraan nitong bagong henerasyon, at iyan mismo ang royal government, royal sharia, high court ng sovereignty, itong flag silyo ng Lupasug Federal. Federal Republic of Lupasug cannot be outdone anymore dahil ito ay kinuha ng lolo. The Federation of Monarchy nasa Indanan. Lahat itong empire na ito ay may federation of Monarchy. Kaya nga nandiyan ang Sultan of Panay, Sultan of Visayas, Sultan of Rizal,
Sulu and North Borneo, Palawan, Maguindanao, Lanao, Socsargen, itong mga dato, bae, na talagang mga tribo ng kabukiran. Kaya nga, binabati ko rin si Nanay Lillian Nob, the Queen of the Jungle, na kung saan nahawakan niya ang mga kabukiran ng Region 10, 11, 12, and 13. Nanay, ituloy lang kasi sinabihan kita, pagdating sa dulo, intayin mo, nandiyan lang at lahat ng mga ginawa ko ay talagang magkakaroon na ng sistema ng ating financial. Ibig sabihin, kung kayo ay nabaybay ko, napuntahan ko kayo, na-secured ko ang kaharian. Kahit anong gawin ng ibang grupo, sa pagmamalaki na hawak kayo, hawak ko ang Mindanao, ganun ang salita. Hawak ko ang Sulusutan, hawak ko ang Maguindanao. Hawak lang naman, pero wag ninyong hawakan ang hinawakan ng Diyos Ama, ng Allah, through Raja Mamay and Queen Helen. This is not an ordinary program. This is a divine mandate, a divine program that had given power and authority to us, to the royal kingdom of Lupasug Empire. Maharlika, gising na kayong mga nagsasalita. Ano ba ang basihan ninyo? Maraming nagkukuha ng maharlika sa pangungulekta ng pera. Yan ay mali. Yan ay hindi dapat. Kaya nga ang kunin ninyo ang Yellow Royal Citizen ID na yan ang siyang basihan para makapasok kayo sa na-install na financial system kahapon na yon ang Maharlika Kingdom of God Quintal Financial System. Kahapon na ibukas natin ang linya, ang balbula, ang sistema ng Global Quintal Financial System. This is the greatest gift that we have given to the King for being the ruler ng ating Southeast Asia. Of course, Queen is there always side by side, back to back with the King. Because without the King, there is no Queen. Where there is no Queen, there is no King. Pero yung mga gustong nag-a-attempt talaga, gustong sirain ang pagmamahalan ng dalawang kaharian, ang kaharian ng imperyo ng Lupasug at ang kaharian ng imperyo ng Maharlika. Ito ay back to back, the side of the coin. Lupasug Empire, kasama ang Maharlika Kingdom of God, kasama ang Federal Republic of Lupasug, kasama ang kapatiran ng monarkiya, the Sultanate of Sulu and North Borneo, Sultanate of Lanao, Sultanate of Maguindanao, Sultanate of Socsargen, lahat itong sultanato na ginawa natin. Mga indigenous tribals, mga kaharian ng kabukiran ng Region 9, 10, 11, 12, and 13. Lahat nan, ibig sabihin, wala kayong magawa. Ang 13, no? Ang BARM, natin, pwede ko pa yan lagyan ng 14. Because the Queen has all the power and authority to create any groups to put it into a region. That's why, one nation, one region. Kasama na ang Malaysia, Indonesia, at ang Pilipinas na ngayon ay Maharlika Kingdom of God. Lupasug Empire, July 3, malapit na. Dito natin i-mustak sa buong mundo. Ilabas sa buong mundo. Ito ang kapatiran. Ito ang ginawa ni Queen. Maalala ninyo yung February 14, 2017, kung saan almost 80,000 ang dumating sa venue sa Lagao Gym na hindi kayo nakapasok. Kung gaano kadami sa loob, mas marami sa labas dahil walang nagawa ang gobyerno dahil sa pagharang nila. Nandoon ang mga Bangsamoro
nandoon ang mga hinahabol ninyo. Nandoon yung MILF, MNLF, BIFF, lahat ng armadong grupo nandoon para i-witness ang ginagawa ni Queen. Dahil sa pagharang ng politika, ng OPAC, nagkaroon pa ng extension ng aking misyon na siyang naging sanhi ng pagkaroon ng bagong standoff na iyan ang Marawi Seeds at ang Paglas standoff. Kahit anong gawing standoff na ninyo ngayon, si Queen na ang hahabol sa inyo para kayo ay maparusahan sa ngalan ng batas ng soberenya, sa ngalan ng batas ng ating Federal Republic of Lupusug at sa batas ng ating maharlika Kingdom of God, Lupusug Empire. This is the blending of the different nation inside the Lupusug Empire. The nations that are within the nation is not going to be separated. Namumuhay tayo. Kailangan lang sistema. Itong sistema ni Queen, meron kayong 1 year and 2 months. Okay? Sabihin na natin, mula ngayon, June, July, August, no? Kasi September. From September 16, 2022 to September 16, 2023 at iyan ay ipapa-implementa ko ang rectificatory form of government which I have laid down in the Royal Decree 106. And iyan ay continuously nilalagay ko sa batas ng soberenya kapag hindi kayo sumunod sa programa sa batas ng soberenya ng Lupusug Empire. You have not seen or anticipated the program of the divinity. You had been wishing that I could be dead so that your lie cannot be exposed, and your principle of defying the mandate of the divinity is still your power of refuting, disputing, contesting the kingdom of God on earth. Inilabas na natin ang Diyos Ama mismo ang nag-uutos kay Queen. That is why you had not been seeing the graces, the blessing, but what you are seeing is only the facades, yung yung pinakabalot ng katotohanan. Because you are trying to blind yourself. The blind leading the blind. Yan kayo, no? Hindi ninyo nakikita yung daan na punong-puno ng grasya, kundi nandoon kayo sa disgrasya. That's why we have enjoyed last night, not because gusto lang natin, but because I was able to proclaim the global system of the QE 329, the quintal financial system. Dito, aprobado, selyado, dokumentado dahil lahat ng legalidad ginawa ni Queen Helen at ni Raja Mamay. Queen never fail, because if I have to fail again, you will never have this prosperous life. I have failed in the past of my journey. The spirit of coming back and keep on coming back. The failure because of the humanity that will always find its way towards the path of darkness. Now, as Queen Helen, the torch, the light, I will not fail this time because the Spirit says so, that I must win against Satan. This program is not mine. It is the Blessed Mother. It is the Mother Mary. It is City Mariam trying to push me forward so that the humanity can be saved. You have not failed, as He says, as God says.
But because of that, I have to be more aggressive. Kailangan ko maging matatag dahil ayaw ko nang umuwi nang hindi ako tapos sa aking mission. You can just imagine between life and death. This is the blending of two realities, that you can be dead but you are alive. That is not an easy proclamation, nor defending the divine being inside of me. That is the Spirit. Kaya nga kayong nababalutan ng masasamang espiritu, dapat kayo ang mismong maghanap ng inyong daan kung paano ninyo ma-master ang tinatawag na the blending of life and death. That is the new teaching that I would like you to see. Dahil napabayaan ninyo ang espiritual. Napunta lang kayo sa punong-punong physical, kung saan lahat ng kasakiman, lahat ng patayan, lahat ng inggit, lahat ng pananalitang hindi maganda ay nakabalot sa inyong mga katauhan. This is the reason why I exist. I must not fail again, because the failure that had been in my life causes me too much, so that I will be coming back into this earth. Now this is the revelation. You can find this in the book of life. You can find this in the Bible. You can find this in the Quran, in the Torah, that the Queen Mama will always find its way to save the people that God has created. I don't assume, I don't presume, but I am being tasked to save the poor. Have you not gotten still the message? That is not me, but the Spirit in me that is really pushing me to give you justice, to give you the life that God wanted you to be. And that is the life full of wisdom, full of greatness, full of light. Tama na ang patayan. Tama na ang kasakiman. Tama na ang pangungutya, ang pag-atake. Sinabi ko nga sa inyo, this is not me, but the Spirit in me will be the one to give you what you want in your life. You are free to choose. You are free to decide. But nevertheless, you are not free for the responsibility, the accountability, because all of us are accountable before the heart and soul of the divinity. I had been talking quite a lot in the past, and you have seen how many broadcasts that I have, but I never revealed of who really Queen is. But this time you have already fathomed and seen that this is not an ordinary proclamation since yesterday, because I was able to open the gates of the treasure of heaven, and that is the QE 329. Kaya kayong nagbigay ng inyong mga pangalan sa tagcast, you will be carried into the new system. But yet, many of you defied me, tried to question, tried to annihilate the Queen of the poor, saving the poor majority of this world. Because once I have that, I am saving the entire universe. Because the Queen is the other side of the Queen of the entirety of the divinity. Kaya nga bumaba sa lupa ang Diyos Ama. This is the kingdom of God on earth. Now, you had been laughing. Go to yourself and laugh no more, because the Spirit can leave you anytime. Buang nga si Queen for those people that who would like to spat on me. Now,
Mas buang ka kung kinuha ng Diyos Ama ang Espiritu na nandyan sa iyong katawan. Mas buang ka dahil nananalita ka, inaaway mo, kinukutya mo, inaalipusta mo ang Espiritong mas mataas na nakaluklok sa katauhan ni Queen Helen of Durajak. You are wrong, but I will always be right. I will not fail this time because I know time has come. The destiny is to be fulfilled. The mission of God has to be implemented. Maharlika, Kingdom of God, Lupasug Empire. Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay ang sambayanang Maharlika na talagang isinalba sa bagong henerasyon. Henerasyon na punong-puno ng pag-asa, ng pagmamahal, ng prosperidad. Ito po, si Queen Helen of Durajak, nagbibigay sa inyo ng grasya. Magandang umaga, masalam,